Mm. Meron tayong rice. Ano? Meron tayong Espinazi. hmm. Hindi lang to masarap eh. Sa uli ko. Sabi siguro, ba't sa inyo healthy, sa amin hindi? Charot lang. Doon kayo kumakain ng Lagyan mo rice ng kobe. Diba? Aray, mainit pala. Hindi naman mainit. Mainit? O, ilagay ko sa ano mo. Okay, thanks. Thanks ka dyan. Napalo tuloy ako. Ay, napalo. Napaso. Meron akong watcher kanina, isa, naging dalawa, tapos umalis nung nakita ka, tapos bumalik ako, naging isa, naging dalawa, tapos umalis. Baka busy-busy naman kasi sila. Diba? Let them give the Peace of mind. peace of mind. Loka. Let them give the benefits of the doubt. Baka naman busy sila. Benefits of the doubt. Ano yung nagda-doubting na manood sa'yo? Ang mga pinagsasabi mo dyan eh. Wala, ano May lang. hugot of the day. May masabi lang. Ang Charot hugot of the lang. day. Ang hugot of Sarap. the day Stop. is give them the doubt, the doubting. Ano daw? Ha? Ano bahala mo kasi? Ganda. Kain muna kami. Ang sarap is pinasi yan. Ang sarap niya, guys. Mag-ano tayo? Mag-reels ako. Super yummy. I love it. Healthy itong fish minasi na to eh. Pwede ko naman ito gawing reel, di ba? Para hindi rin mawala. Sayang dun. Pwede. See? Di ba? Video well deleted. Pero pwede mo siyang gawing reel. Oo, pwede mo siyang gawin. Turn this into reel. Turn mo na. Done? Hindi yan. Patayin ko na. Yan. Ang sarap. Kala ko napatay ko, hindi pala. 1. Kinain ni, ni Tim ni Lucas. Hamburger. Sabi niya, hamburger! And fried egg? Saksi Saksi Peter fried up fried up Kasi lot. bakit? Ang sauce ng noodles na halo niya sa kape. 2 viewers, hi. Hello, 16 viewers. Say hello, Buaha. Hi, Buaha. Talk to my assistant, Char. Say hi to Buaha. Wow. What? Say hi, Buaha. Hello, boo. Buaha. Shout out my 11 viewers. Hi. Shout out my 11 viewers. Shout out. Hello. Tagalog po ba kayo? Yes, Buaha. Oh no, sorry, we're not.
Yes, Tagalog kami, buwaha. Pero Tagalog buwaha. 15 viewers, hello. Hello, everyone, shout out. Musta na, Day? Taga saan ka, buwaha? Baha, taga saan ka? Ako Hello, Bisaya. everyone. Welcome to my live stream. Ako Bisaya. 15 viewers. Bisaya? Yes, Bisaya ka man, day. Hindi may Tagalog dong. Ano ba to? Dong o dangay? But- Saya. Saya gusto, Day. Pastilan. Taga saan ka, buwaha? Buwaha. Sarap, no? Hmm. Mm. This is live streaming for eating. Ayan. Ba't nalagay niyo sa coffee? Lutang din to si ate. Sino? Hello, 9 viewers. Welcome to my live stream. 14 viewers. Where is Bua? Bua. Mm. Ha? Matanda po, Sir. Sa Kriskan? Matanda po. Ha? Sa Kriskan? Ano sa Kriskan? Sa Kriskan. Saan yun? Lugar ba yun, be? Lagar? Sa Kriskan. Matanda po. Ang daw? Where is sa Kriskan? Matanda po. Sa Kristan na siya? Sa Kriskan, ewan ko, di ko alam. Sa Kristan? Saan yun? I don't know. Shout out 8 viewers. Ano yung malapit sa ano? I don't know. Ha? Tingnan. Saan po malapit yan? Tanong mo. Tinanong ko na. Mm. Saan po yan malapit? Good day po. Pa-shout out sa mga taga-Bataan. Ay! There's Taga-Bataan. another one here from Bataan. She is Hello. from Bataan. Shout out to all the people live in Bakong. Gamalil. Bakong Limay. Gamalil? Bakong Limay. Where you from? Anong bakong limay ka dyan? Sabi niya, Gamalil. Hello po, Orani Bataan. Oh, sa Orani Ay, do Urani, Bataan. Bataan. Shout out sa mga taga Orani Bataan. Kumusta naman kayo dyan mga bebe? Kumusta ang panahon sa Bataan? It's okay lang ba? Wala namang baha? Wala namang bagyo? Taga Bakong po kami. Siya taga Bakong Bataan. Bakong. Anong kami? Hindi kami. Limay, Limay. Oh. Oh, sorry. She's from, ano? Limay, Limay, Limay. Limay Bataan. Limay, Bataan. Ah, hello po, Orani Bataan. Mm. Ah, taga Orani ka be. Medyo ambon po. Where po yun? Ah, taga Limay. Ay, pardon. Siya, taga Limay. Where daw sa Limay? Bakong. Nag-isip eh. Bako, hindi ka sigurado sa place mo? OMG. Hindi kasi malaki rin kasi ang Bataan, 'di ba? But I know syempre kasi dito na ako nakatira. Pero ang alam ko, ang pinaka Ate, big hindi niya alam city kung saan nila nakatira. is Balanga, and then ang pinaka lugar nila is Bakong. I think so. Ha? Sure. Kakaiba rin itong nakatira sa Bataan. Hindi na alam.
No, well, originally from Manila, tapos nag-move ng Bataan. Mm. Medyo, And then, hello po. Wala namang malakas na hangin. wala daw. Ano yan? Okay. Mabuti naman. Ingat kayo dyan. Mm. Balay na po. Mm. Mm. Balay na po. Mag-engage muna ako. Anong walay na po? Ba, mauubos ata natin yung rice ah. Gusto nga. Parang gusto ko pa. Mag-init ka ulit. Gusto mo pa rin? O may tema, di mo naman maiinit ang spinacy, di ba? Hindi mo na konti lang. Kailangan ubusin yan lahat. Mag-tribute ka sa nila. Kung alam nila. Nobody's watching, so how can I tribute without watching people? Saan? Ay, wala na ba? Yeah. Mahina siguro ang signal. Guys, bumalik kayo. Ay, ang linaw ng tubig. OMG. OMG. Ganda naman nga. May angano. Kunti lang. Ganyan. Mm. Sa'yo to. Oo. Sa akin to. Overflowing yung rice mo. Shout out to dalawang viewers ko dyan. Mga tagasa kayo. Mga tagasa kayo, B. Magparami ka muna. Where are you from, B? The tribute is, you know what? The spinacy. No, The konti spinach? pa lang. Paramihin mo na. What? What are you doing? Ay, It's in body washing. Oh. Washing. Hello guys, shout out sa inyo. Tropa mo, gentleman. Walay na po. Nakakalungkutan mga nangyayari sa Pilipinas ngayon. My God. Grabe, baha there, bagyo there. Go. wow. Ang galing naman eh. Nino. Grade 7 pa pero ang stayed at crowded. Alala mo na. Pag yung confident mo na bata ka pa, maganda yun sa bata eh. Dapat very confident ka. Kasi parang tingnan mo, pag lumalaki ka, di ba, hindi ka na marunong ka mag-ano. Makakasali ka kahit sa ano. Ako mahihain ako ng bata ako. May angkala. Kasi nung high school ako, mahihain ako. Ay, Parang akong lalamunin ng hiya. ano ka ba? Ako rin super mahihain Diyos ako. ko. Nag-improve, to be honest, nag-improve yung Kaya talaga pupunta ako sa unahan. Naku, Nakarating ako ng pinagpapawisan ako. Netherlands. Kasi wala namang nakatingin. Parang, ako rin may an. Pero nung, hindi kasi dahil O, kumuha ka na ng rice mo yung tira akin. nung high school kami, iba-iba na. Pero yung elementary naman, hindi naman ako ganun. Nung nag-high school talaga ako kasi iba-iba ng ano. Ano ka ba may an? Saka sobrang, ay naku, kung kahiyaan lang ang sasabihin mo. Oh. Ano yung puti? Ay, di puti nga. Hindi, yung ano, yan o. Mag-ano ko. Shout out sa dalawang viewers ko dyan. Hello guys, welcome to my channel. Wow. Oh my God. Hindi, nung elementary ako, hindi ako mahihain. Since na nag-high school ako, ayun, kasi ang daming lugar na makakasama mo, iba-iba. May an. Kung sa mahiyain lang, baka hindi ka manalo sa akin. Bakit naman? Sobrang mahiyain ko, hindi ako nagpapara sa sasakyan.
What the fuck? Tumatalo. Totoo! Naghihintay ako na medyo bumagal-bagal siya. Ay, Tumigil. Buti hindi kamot ka. lagi ako muntik masubsob kasi naiya ako magsabi ng, Ma, para, naiya ako. Grabe naman. Ay, Ako na, hinahambugan mo ako. o hindi kita hinahambugan, totoo yung sinasabi ko. Grabe naman yan. Nahihiya akong magpara. Ay, sabi ko sa'yo. Ito ginawa. One time, sabi na, kamuntik talaga Gumawa ako ka na. Ikaw mauna kasi tira mo lahat kakainin ko. One time, Wow. bilis na. One time talaga, kamuntik ako masubsob talaga pagbaba ko. Ay, my God. Really? Grabe naman pagkamahiyain mo. Alam mo ba, Sobra naman. alam mo bang, nung dumating ako ng Netherlands, doon lang ako medyo na-improve yung Hindi naman ako ko ganyan. din, Marunong mo ako magpara. Oy, mama, para. Kaya I nga mean- sabi ko sa'yo, hindi ka mananalo sa akin. Sa I mean, yung pagkamahiyain. ano ko ba, yung high school. Hello! Pag nagpe-perform, like, pupunta sa unahan, ganyan. Tapos Nahiya pag- ako. Tatawagin ako ng teacher ko, Montuerto. Sabihin ko, yes, ma'am. Ano naman yung Montuerto? Ah. Yung parang hiyang-hiya ako, yung ganun. Talaga? Ah. Hindi halata. Dito ko na nga na-develop, kasi dito, kasi nga, di ba, sabi ko sa'yo, Mag-tribute ka na. There's o a 10 mag-tribute viewers. tayo. 10 Okay, guys, mag-tribute ako. Alam niyo ba, viewers. guys, Tribute. nung aking kabataan days, I'm like on my elementary until high school. Ako ay napaka-super mahiyain. She's a type person. Shy type I'm person. so a shy type person. Shy type person. Hello, 11 viewers. And guys, I developed my self-confidence kung kailan nakalabas ako ng bansa. Alam niyo ba kung bakit? Kasi, guys, pag nasa ibang bansa ka, you don't have a choice. Malayo ka sa iyong family. Kailangan ikaw ang gagawa lahat. Kailangan mo you have to be strong. And stand on your feet tall. Yun nga lang daw ganong katangkad, pero She's not tall. hindi guys, seryoso. Dito lang talaga ako natutong, yeah. Hindi yan ang tribute mo. The tribute is the spinachi. Ay, anyway, yung tribute ko pala is spinach. Guys, sinong may alam na ang spinach, kapag niluto mo na siya, hindi mo na siya pwedeng initin ulit. Otherwise, malalason ka. Who say that? Hi, ma'am. Sonny Flores. Hello. Hello, Sonny Flores. Taga saan ka, be? Taga saan ka po? Ayan na, inubos ko na. Kasi I'm so gutom eh. Yan, tingin naman ng tubig, please. Ito, nakikipagtsikahan naman ako dito, oh. Hi, ma'am. Hello. Sino pong may alam na ang spinachi is hindi na pwedeng initin once na naluto na? Kasi siya ay merong something inside in the spinach na kapag ininit mo siya, it's not good Makinig ka sa kanya. in your body. Anong makikinig ako? Sabi Ano? niya, si Sonny Flores, taga Samar, ako ma'am. Pero dito ako sa ngayon sa Manila, Metro Manila. Saan ka dyan sa Metro Manila? Kumusta naman sa Metro Manila? Okay naman sa Metro Manila, wala namang bagyo, whatever. Saan ka sa Metro Manila? Ang laki kasi ng Metro Manila. Are you in Caloocan? Shoutout Valenzuela? sa'yo, Sonny Flores. Taga Samar daw siya. Kumusta naman yung family mo sa Ito Samar? maligam-gam. Where you, kumusta naman ba yung, ha, maligam-gam ba? Hindi, oh. Ay, hindi siya maligam-gam. Direct ko lang yun, sabihin. Ha? Kailangan mo daw maligam-gam ng water. Wow, kaya ka pala tuto niya. Taga Samar. Taga Ay, Samar. Samar. Well, in Samar, the Western.
Western Samar. Okay. Question yun, hindi yun. Hindi yun answer. Question mark ba? Okay. Oh, yes. Mm. Oh, yes. Oh, yes. Busog na ako. Kaya tama na. Busog ako ah. Anong sabi mong Monday? Sinasabi mo sa kanya Monday? Ano Monday? Nung kita Monday, sabi mo. Send the gift. Mag-send ka na. Natandaan mo na ba yung pas? Let's all be grateful. Type en sonderleis bral wat ik niet doen. Waarom niet? Let's all be grateful. Hah? Ano daw? Always be thankful for everything. Tigazama Ramin. Tigazama. And she's still eating. She's still eating, guys. Shout out sa 3 viewers. Thumbs up naman kayo dyan, oh. Thumbs up. Kapuso. Pa-thumbs up. Mayan, napanood mo ba to? No. Tingnan mo siya. Kaya ka? Where is that? Wait. Well, Batis ng katotohanan. batis ang kalayaan. Ginaya. Tingnan nyo kasi, bebe, nakakatawa to. Tingnan mo. Ayan. Palawan yan. Ang ganda. Palawan yan. Grabe. Alam mo, yung Hindi yan Palawan. Philippines is so pretty with the all things we have, but people are destroying it. Imagine nyo, guys, ganito kaganda ang Pilipinas. Ayan. Diba? Ang ganda-ganda. Yeah. Pero sinasayang lang ng mga tao, sinisira ng mga tao. Sinisira lang ng mga tao ang ating Pag napunta ka kalikasan. ng Palawan, ay. Ate, no worries. I know what the feeling. We have also like that. Very blue. Look like Palawan? Yes. Really? Yeah. Super blue, linaw-linaw ng water. It's not blue-green. Blue-green nga. Meron. As in. Sarap ng feeling. My favorite place is dagat. Your happy place is dagat. Yes. See, pag nakita mo yung dagat na yung... kaya nga dun sa amin, sa tapat namin, pag yung ang dagat, pag yung dagat, tahimik, alam mo yung... Sarap ng kain ko. Alam mo yung tahimik, tapos ang, niya, yung, Oh. hindi, makinig ka, yung, ang alon niya is, yung parang Yung ang splash. liliit, yung parang, Diba? ganon. Pero pag yung alon niya is, nag-aalboroto na ko. I know, kasi So nung scary. nagbakasyon kami, diba? Nagigising ako sa seashore ng dagat. Makikita mo talaga Narinig mo talaga yun. yung ganon, yung dahan-dahan lang ba? Yung ang liit-liit ng alon, ang cute-cute.
Tingnan mo, ito yung dati yung lolo ko, yung lolo ng yung lolo ko sa tatay ko. Ay, wala ka sa lolo ko. Ano ba to? Paanuhan to? Yung Hindi. lolo ko. Matigas ng ulo. Ano alam mo Oh. ba? Di sa amin pag sa tapat, doon sa tapat namin, yung dagat doon, pag nag-aalboroto, malalaki yung alon. As in, Ah. talagang malalaki. Sabi namin, wag nang umalis. Mm. Ay, umalis. Siyempre, parang yung parang pag mangingisda ka, tinatiming mo kung kailan lalaki yung alon. Tapos, kung kailan ka sasabay doon na makaalis ka doon lang sa part na yon. Yeah. Kasi parang yung part na doon, hindi naman maalon. Tapos, parang doon lang sa paanuhan mo. Just go! Eh, hindi na siya nasa gitna na siya na ganito. Eh, yung alon doon gumagawa ng wave. Parang doon. Sunod-sunod. Eh, hindi na siya nakaganyan, oh. Dapat gaganon ka, oh. Hoy, Oh. hindi ka makikinig. Nakikinig ako, sige, nag-engage lang Hindi ako. ka nakikinig, hindi ka pa nakatingin. Ako? Ho! Kakainita. Gusto Ano ko yun? po. Ha? Hindi, dito lang ngayong action. Oh, okay. Dapat ganun ka kasi dito wave, di ba? Dapat gaganon ka para hindi kasi pag ganito ka, talagang ubusin, tutuwad ka talaga. Yeah. Eh, yung bangka, ganun, itulit na siya ganun. Wasak! Pati yung dala-dala yung bagas bawang, wasak. Ay, buti pati siya, hindi nawasak. Hindi naman kasi doon pa na mababaw. Oh, okay. Wasak talaga yung luma na yung Imaginein mo, no? Alam mo, kaya ako... Hello, shout out sa Imaginein mo, kaya ako, sa totoo lang, takot ako sa tubig. Kasi, bakit naman? imaginein mo yung tubig, hindi mo siya nahawakan, Yeah? hindi mo siya yung kumbaga pag hinawakan mo siya, parang wala lang, di ba? Gaganyan lang siya sa kamay mo, di ba? Yes. Pero, kapag umandar yung ano niya, no? Imaginein mo yung bangka na hampas niya, wasak. Eh, kasi luma na din naman. Kung yun. tustusin, pero kahit na kung tustusin, liquid lang, di ba, yung dagat, yung tubig, di ba? Yes. Wala siyang ano, pero yung power niya, no? Grabe. Ano yung kanya talaga, iwash-wash kanya. Diyos ko, dahil. Wasak yung... Kaya ako, never akong nagbiro sa dagat pag yung nasa ano kami, ay, nakakatakot kasi you never know, yung, ano siya, yung minsan yung parang ang tahimik niya, tapos bigla yung alon lalakas, no? Kailangan hindi mo siya, kung nasa dagat ka, yung hindi mo siya pabayaan mo siya, parang hindi mo siya, pero minsan kasi, kahit nasa, di ba, nasa dagat ka, piling mo ang tahimik. Pero pumunta ka sa gitna, doon, alam yun ng mga mangingisda, Oo, mangingisda, alam nila kung kailan yung dagat ganito, ganyan, sa gitna, ay, hindi to Talaga. Hindi to tahimik, parang maalon-alon. Ganyan eh. Oo, kasi yung tatay ko nung umuwi kami ng Bataan, nag-aya yung mga apo niya din na ginamit yung bangka niya. Tapos doon nagtalon-talon yung mga apo niya, 'di ba? Sila Dave, si Kyla, maliliit pa noon. Yeah. Tapos maya-maya sabi niya, "Uy, halika na, alis na tayo. Nagbabago na yung ano ng tubig." Nalalaman nila yan. Oo. Kasi nga, Siyempre, bangka, araw-araw buhay nila yun eh. Oo. Nalalaman nila kung kailan paano na yung... Tsaka yung malakas ang agos, makikita mo, no? Yes. Anyway, ako kasi, basta ako, wala akong ano dyan, takot ako sa... Ako, nabuhay naman ako sa bukid at saka sa dagat. Pag nakikita ko yung sunset, lalo na yung pag sunset, ang ganda. Sunrise, sunset. So pretty. Nakaka-relax. Shout out for viewers. Hello. Ayan, no, tingnan mo, May bagyo na naman sa atin. Ako, Diyos ko Lord. Ano ba naman yan? Nahupas naman ang sibo. Kuan na tubig. Pati ganahan mo dito, ang mga dito mo dito, makik-check hands mo sa mga nawad-an o balay. Di kay makik-check hands lang mo. Panahon o eleksyon. Pag naitagidi, di mo magpakita. O, asa naman o? Ipanawag na mo sa mga tao.
Sige na, mong buduwa dito. Plano ra ko mo dagat ng presidente, pero yung presensya o may mga taga-hitcher, mga ito. Mga istorya. Hello, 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 hello. Als je over 10 jaar zou beginnen, dan zou je bijna het dubbele moeten inleggen om op hetzelfde bedrag uit te komen als je op pensioen gaat. Zo heb ik er nooit bij Tapos stilgestaan. mo na. Hoe eerder, hoe beter eigenlijk. Gusto ko nga mag-comment eh. Hoe eerder, hoe beter. Gusto ko kasi mag-comment. I-finish mo muna yung ano. Pinanood ko na siya eh. Sa tanan mga politiko diha, nahupas naman. Shout out daw sa mga politiko. Basig ganahan. Very true. Mo dito, makik-check Shout hands mo out mga sa walad kanila. anong balay. Di kayo makik-check hands lang mo. Makicheck hands ba? Election. Makicheck sana. Balay GD. I-follow ko siya kasi pina-follow niya yung pinsan ko. 10K Saan ako mag-follow? followers. Saan ako mag-follow? You should watch reels Yeah. and then Ayan nga, watch Reels. videos. And Napanood then, ko na yan. Tapos, share. wala sa kanya eh. Ipapalo mo talaga siya dun. Dito. Dito sa add friend. Yeah, ganyan nakalagay sa kanya eh. Oh. Ah, okay. Hello. Alam ko meron din eh. Kailangan. Subscribe lang. Subscribe. Ano eh. Mm. Hindi ka naman magsasubscribe, di ba? Ay, doon ako kay ni Marie Sige, kukuha. summer ako, ma'am. Pero Doon di ako ako kay ni ngayon Marie sa Metro kukuha ng mga Manila. Hello, shoutout sa dalawang viewers ko dyan. May Say hi to me. pakicheck nga tong Facebook ko muna. Baka No. naman meron na naman akong Haron nagawang like. kakaiba. Kaya ka? Kasi parang nagtataka ako dati ang dami-dami kong engagement. Parang nawala sila. What did you do then? I don't know. What? What did you do? Kasi, pag sinabi nga ng, Tingnan ko nga. huwag ka nga maniniwala sa mga, Ito. you do not need to, bago-bago the settings. Kay paano ko naman malalaman kung ang pinagpipindot mo? At saka yung panoorin mo to. Ay, ito. Insights. May gusto akong ipakita sa'yo. Yeah? See all. Oh, imagine, you have a 65, What's wrong? What's working for you? Ang working daw sa akin is only 15 seconds lang. yeah, this, Views that led to engagement. Videos that people find you. nothing, ignore it. It's suggestion. Baka dito. Anong papakita mo? Ayan. We're introducing, ito. Videos. Ito. Ano to? Bakit content unavailable? Weekly engagement list. Ito yung inaano ko. Bakit siya unavailable? Your followers haven't been engaged in month this week. Try posting new content, reacting to comments on your profile to get them more involved. Sabi niya daw, see more demos and follower the week of 26th of October. Ibig sabihin, walang masyado nag-engage siya. Yun nga, napapansin ko nga, walang masyado. Samantalang nakaraan, lagi madami. Ba't ganun? I don't know also. But yung pa naman ng mga viewers mo eh. Okay naman yung ano mo. Ang dami Yes, 500. Oh. 7 seconds lang yun. Yeah. Yeah. Here. Oh. Okay naman yung ano mo. Yung dashboard ko nga, tignan mo nga kung ano yung ko, wala akong violations or what, something. Sa professional dashboard. Support. Ay, ito, may naisip na ako. Kasi minsan nakakalimutan ko. Support inbox. Tignan mo muna. Total na. Your alerts. Oh, wala ka namang alert. No violations. Ito, wait. Ay, dun sa profile. Muna. Para matapos. Oh. Okay naman ako, di ba? Recommendation. Oh, recommendable naman. Profile status. Thank you sa thumbs up. Hi Orlando. How are you? Thanks for thumbs up. Ping pong team.
Ito, ano to? Creator Essential. Discover Orlando, why how are creating you? I'm origin. fine, thank you. How about Ano you? to? Discover why creating original engagement. Baka tapos na sila. Ano to? Complete this topic to earn the Creator Essentials badge. Ano yan? Learn about original content, tips for following the rules. Di, Communication. ano mo? Ayan. Next. Basahin mo, sige. Yeah. Ano naman to? Bakit naman bigay ka? Ano yan? You're good. Make original content. All set. Now you know the basics about succeeding. Cute Sia, hi with po. original Hello, content, baby sharing girl. some content. How Ito, are you? anong sabi niya dyan? Sabi niya, di mag-post ka. Story or reels, whatever you like. All set now. You know the basics. Reels. Mag-upload ka ng reels. Orlando, I'm good. Orlando, what is that? I'm love you. I'm love you. I'm in love with you. Cute siya. Ganda niyo po. Wow, thank you, baby girl. May masisiko ako mamaya. Thank you, baby girl. Are you sure with that, baby girl? Taga saan ka, cute siya? Ikaw nga, be. Cute. Ito. Yakan, oh. I'm in love with your video. Video? Tanggalin ko Which yun. video? Ayun pa pala yung i-editin ko, no? Thank you, Orlando, for loving my videos. Hello Which one is guys. that? Ito na naman ang atin yung lakwatsera. Ayan. She's Tayo making ay reels. nakikinig kay And she's Miss making Harry Potter. Ayan. with this lab. Which one? This one with this live. Oh, you mean this live. Why? Why you love this video? Why? Ayan. Hello guys. Ito ang ating yung lakwatsera. Ayan. Tayo ay nakikinig kay Miss Taga Nueva Ecija po ako. Cute siya, taga Nueva Ecija. Hello, shoutout sa mga taga Nueva Ecija dyan. Hello guys. Ito na naman po ang ating yung lakwatsera. Thank you. So, for Please today's thumbs up. video, Thank you eto, for watching nag-visit my kami ng live stream. castle sa Germany. With this love, taga Nueva Ecija. Ulit. Shoutout dyan sa mga taga Nueva Ecija. Hello guys. Ito na naman po ang ating yung lakwatsera. So for today's video, andito na naman po tayo sa Layasan. So thanks for watching. Blessed ng kagandahan si ate talaga. Ay, thank you, baby girl. Ikaw din, Wow. maganda ka rin. Cute siya. Blessed ng kagandahan si ate talaga. Ako, baby girl, mas maganda ka. Mas maganda ka pa. Dito ka nga muna, ate. Please. Can you talk to her? To my viewers, Cute Sia and Orlando. Mas maganda po kayo. Mas maganda ka, baby girl. Hello guys. Mas maganda po kayo. Maganda talaga yung kasama ko rito sa trabaho. Si Baby Girl. Mas ganda din nyo po. Ay, thank you naman. Thank you. Taga saan po kayo? Ay, kausap ka na kanina ni Ana. Taga Nueva Ecija po ako. Okay. Hello sa mga taga Nueva Ecija. Shout out. Say hello. Hello. Andito kami sa aming trabaho. Meron pa kaming break time. So, pag break time, pahinga-hinga rin pag may time. Maya-maya matatapos na ang break time namin, guys. So,
mamaya kami ay back to work na. So, ano ang pag-uusapan natin for today? Kamusta ang Pilipinas? May nagbago ba sa Pilipinas? Kamusta ang mga kontraktor? Marami pa rin bang mga sasakyan? Be healthy po. Thank you. Ikaw din. Cute. Ingat kayo dyan and yeah, I know hindi ganun kaganda ang nangyayari sa Pilipinas ngayon but still, laban lang guys. Okay lang po ang Pilipinas. Okay. Kahit naman na hindi masyadong maganda ang news na naririnig namin is nakakasad ang nangyari sa Cebu. Yung mga baha-baha na yan, Diyos ko. Hay, naku guys, ano ba itong mga kontraktor na ito? Nananayo tuloy ang buhok ko sa stress sa kanila. Anyway guys, ingat-ingat lang and maging masipag sa buhay. Katulad namin dito, kami ay mga nagtatrabaho din dito para sa ekonomiya, para sa pamilya. O, 'di ba? Ano 'yan? Etong aking kasama is ay, nawala na pala ang aking kausap. Hello? Ay, ayan na. Sino ang bumalik? Babe, healthy. Healthy po. Hello! Ayan na siya. Ano? Naubos? Maraming kumain. Marami naubos yung hamburger. Oh, really? Oh? Naubos yung hamburger. Tapos na sila? Tapos na. Ano ka na? Oh, sige, nakakit na ako. Okay, guys. Diyan lang muna kayo. Kami ay magliligpit muna. Yan na. Tapusin ko lang muna itong ginagawa ko. Kasi busy na sila din. Be healthy po. Okay lang po ang Philippines. Ganda ninyo. Hi. Say hello, Orlando. Orlando. Hello guys. Eto na naman po ang ating yung lakwatsera. So, thank you for watching guys. Please share and like if you like this video. Okay lang po. Babushka! Bye guys. Thank you for watching. Thank you for watching guys. Hello guys. Ito na naman po ang ating yung lakwatsera. Text. So, thank you for watching guys. Ano ba tawag dito sa babae na ganito? Social naman kukulam. Hello guys. Ito na naman po ang ating yung lakwatsera. So, thank you for watching guys. Social na to, guys. like if you like this video. Babush. Hello guys. Ito na naman po ang ating yung lakwatsera. So, thank you for watching guys. Please share and like if you like. Hello, so bye-bye na guys. Halika na ate. Ligpit muna tayo kayo. May nirereklamo dun si ano. Sino? Ewan ko. Sino nagreklamo? Ah? Sino nagreklamo?